pasagi pangandoy ang tanan Super Migo Bar and welcome back to my YouTube channel nya. Nakoy amigos si Jolie o si Winwin manganta ko na sila. So super fam ato lang paminawon og tan-aw na. Pangandoy ang tanan nagtinguha amo ngari sa kasing-kasing ko ay sa imong presensya lamang kumatagbaw o sa matag adlaw nagtinguhan balik Samaw pasagi pangandoy ang tanan nagtinuha ngamo ngari sa kasing-kasing ko kahit sa imong presensya lamang kung matagbaw ug sa matag adlaw nagtinuha sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo sa presensya mo Diyos ako nagtinguha Mana, lain na pod do kay wala pa nabot 3 minutes. Sayang kayo. Araw gabi. Sayang ka exposure. Sige. Oh, 1 minute pa oh. Sige. Araw gabi. Araw gabi. Bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Kung nagtatampo ka, kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang tindig ng puso ko. Ayan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas nating tila ba kailanman? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamok mo. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako. Go and more on videos pa sa akong YouTube kay more upcoming uploads pa ko. Ang kita si Winwin o si Jolie. Shout out nilang duha. Woo! Shout out mo kinsa inyo makaila, shout out. Shout out ra ko ni Inday Angie. Shout out ra ko ni Jorimar, shout out ra ko ni Junel. Shout out ra ko ni Marimar, Diyos ni Boy, Joshua. Imuhabayin, kitsa pa mo shout out. Shout out ako, Ishan James. Og shout out sa tanan and thank you for watching Super Fam and God bless us all.